What's up, everybody? Nick here, and today we're going to unbox something here. Something latest, something new, and something hype. So, papakita ko muna sa inyo. Today, I'm gonna show you. Oops. Nyek or Nike. Okay, yung laman nito ay Jordan 1. Jordan 1 University Blue colorway. Na-get ko siya kahapon, March 8. Nung pumila ako doon, daming reseller. Well, isa na rin naman ako doon, joke lang. Hindi, ang dami talaga. It was first time to go to that store. Nag-get ko siya sa Jordan, Manila, in which kailangan ng appointment pagpasok. Pero nung kinuha ko tong item na to, hindi na. So, pakita ko lang yung email. So, pila, tsaka get. Ayan. Alright. So, di ko na pahihintayin to. Let's go! Eto na nga. Eto na yung Jordan 1 University Blue. I can't wait to open this box. Tingnan natin kung ano yung itsura niya. Talagang kating-kati yung kamay ko. Hindi. Wala nang patumpik-tumpik pa. Buksan na natin to. Yan. Oops. Yan. Ayan. Oh, kita nyo, light blue siya. Light blue na high cut. Ayan. Ayan o. Black yung swoosh. Yung Nike logo. Black din tong logo ni Jordan. Leather pala daw to. Ito yung leather niya sa taas. Pero ito para may pagka-sweet na hindi ko maintindihan. Malambot. Yung loob ito. Kita niyo yung lace niya light blue. Para sa akin, mas bagay black eh. Black o kaya puti. Pag ako susuot, pero display na lang to. Ayun, kita niyo yan, light blue. Yung logo, di makita kasi madilim. Ayan. Balik natin sa loob. Yung kabila naman, alam nyo, nakailang L pa ako dito bago ako nabili. As in, hype. Yung mga tulad ng hype kicks, neutral red ata. Yung bread, reverse bread, ganon. Or hindi, 85 pala, 1985 na OG, Jordan 1. J Balvin, tapos yung, ano pa ba yun? Royal Blue. L ako doon. Pero nakuha naman ako ng court purple. Yun yung talagang ginagamit ko. Violet. And then, ito, pang photography na lang to. Well, kahit L ako, buti nakabawi sila pagdating dito. Kasi talagang hype kicks to of the year eh. So far. And, ayun, nung may nag-notify sa akin na nakuha ko to, sure na makakakuha ko nito, talagang di ako nag-hesitate ako kunin to kasi wala eh, bihira lang to eh, limited. Tsaka ano siya, UNC colorway. UNC Tar Heels.
Yun yung basketball team ni Jordan nung college. Yeah, so dun inspired tong colorway na to. And then yung ilalim niya ito. Nyek. Ito na yung kabila. Ayan. Latest addition to the photography. Hindi, trip ko kasing mag photoshoot ng mga sapatos. Kahit na pang Android tsaka di keypad yung camera ko. Hindi na kailangan ng 4K tsaka ng DSLR na camera. Basta mapicturean ko lang to. Sabay edit konti para gumanda. Tapos upload nyo sa IG. Ayan. Make sure to follow my IG. Para ma-check nyo yung kalokohan ko doon. Ayan, balik na natin sa loob. Baka ano. Oops. Teka, parang mali. Mali nga. Sorry na agad. Ay, mali na naman. Yan. Ayan. Thank you so much for watching. This is my second unboxing of many more. So, abangan nyo yung susunod. Well, susunod, hopefully, maka-cup tayo ng heat pairs. Kasi sa totoo lang, ang hirap makakuha nung ganitong klaseng pair yung mga hype kicks. And yeah, hope to see you soon. Thank you so much.